Pag-aampon ng mga stray animal bukas para sa mga nagnanais mag-alaga ng hayop. Lipa City Veterinary Office, hinihikayat ang publiko na mag-ampon ng hayop. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez. Nagsimula sa isang aso na mula sa kamag-anak. Ngayon, may tatlo ng alagang aso si Susan. Lahat ito inampon niya. Kahit pagod galing sa trabaho, ang mga alaga lang daw nakakapawi ng stress kay Susan kahit papaano. Sa lahat ng adopted dog, paborito niya si Nala. So yun, parang dumating yung may mga binigay na pinaalagaan. Alagaan lang daw talaga. Napamahal na sa amin, katabi namin matulog. Para kay Susan, ibang saya ang naidudulot ng mga alaga hindi lang sa kanya, kundi para sa pamilya. Naririnig pa lang yung ano ko sa labas. Hindi na sila magkaintindihan. Hindi na sila magkaintindihan pag ano sa akin, pag sa lubong. Okay. Di yun po, parang nakakaano po, nakakawala ng napamili. Pagod po, ng stress, ng ganyan, lahat. Okay. Alam daw ni Susan na kasama raw sa pag-aampon niya ng mga aso, dapat ikinukondisyon ang isipan. Ang Lipa City Veterinary Office bukas sa lahat ng nagnanais mag-ampon ng mga aso. Ang mga stray animals na nahuhuli nila open for adoption daw. Yung awareness na mapakita natin sa publiko, lalo sa mga Lipenyo, na meron pong maaaring mga aso na ating nakikita na maganda rin po nating ma-i-adopt para po ma-rehome sila. Dito sa Stray Animal Impounding Facility, ang diretsyo ng mga aso o anumang uri ng hayop na nahuhuli nila sa kalsada. Saklaw raw ito sa ilalim ng Republic Act 9482 o ang Anti-Rabies Act of 2007. Walang bayad ang pag-aampon ng aso, pero hindi raw basta-basta ang proseso. Umaabot ng 2 hanggang 1 buwan bago ma-turn over ang aalaga ang hayop. We will do background checks para makita natin na hindi basta-basta yung rehoming ng ating mga aso. We hope na magiging maganda ang relationship niya with the dog, because I think it's very important the human and the animal bond. Inaalam din daw kasi ng Lipa City Vet ang overall health condition ng asong ipapaampon. Gayun din, mahalagang alalahanin ng magiging fur parent ang magiging responsibilidad niya sa mga magiging alaga. Pwedeng makipag-ugnayan ang mga nais mag-ampon ng hayop sa tanggapan ng Lipa City Veterinary Office. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.